Eto, para sa mga dilis. Mga dilis gang. Okay? Gawa tayo ng kilawin dilis. Kilawing dilis. Nababad na yan ng suka ng 24 hours. Eto, para sa dilis. Bell pepper. Sibuyas at luya. Sili, mamaya din. Okay? Luluto din ako ng munggo. Balatong. Para sa munggo, balatong. Sibuyas, luya, bawang, kamatis, bell pepper. Sino yan? Ayos ah. Minsan ah. So, yan. Mamaya yung dilis. Kilawin. Para sa mga dilis. Yeah, okay. Medyo may init-init na. Wow. Yung sobrang steak. Yan, pwede na yan. Pampalasa lang. Yan. Buto-buto. Para sa munggo. Ayan, tibong. Linis ang kamay ko. Okay. Unahin ang bawang. Bawang. Ha? Oh, si Bornok Junior is cooking. Naka-iglas ka pa, ha? Ayos, ha? Ano ang ginagawa mo? Chocolate cheesesteak sandwich. Ako is munggo and kilawin dilis. Tapos luya. Luya. Sibuyas. Anong hiwa? Hiwang tamad. Kamatis! What is that? Sirloin. Chef din yan si Bornok. Oh. Wow. Right, chef. Wow. Did you wash your hand? Yeah. Para masarap yan ah. Ano ba yan? It's for the Amin lemon, no? Ito yung aking kilawin dilis. Maka-ID pa ako. Galing sa work. At titimplahin na natin ang ating kilawing dilis. Kilawing dilis, titimplahin natin. Pati ng lemon yung dilis na nababad na sa suka 24 hours. Okay. Paminta. At asin. Okay. Ayos. Bell pepper, sibuyas. Pero ito na ibabad na siya ng suka for 24 hours. Lagyan ng tubig. Ginagawa niya. Kilawing ata-ata. Habang nanonood ng kay Hungry Syrian Wanderer. Yan, no? So ito, yung papaita yung bile, ilagay ko sa mga ganito pero napakuluan na to. Tapos i-ano na natin yan yung parang ata-ata sa Ilocano. Bile yan, beef bile. Okay?
Idol ko yan. Si Basil. Pero minicrowave ko na lang. Yung umuusok siya, ilalagay doon. Okay? Woo! Tapos imimix natin yan. Paitan yan. Ano yan? Tingnan mo. Tingnan mo. Nilagyan mo ng cheese, tsaka ano yan? Pepper jam. This is Wow. Ito na yung ata-ata, sili. Yung kilawin dilis. Hindi na tayo magtayo, Bornok, ng restaurant. Maraming may in-love sa'yo niyan. Taga-antay lang yun, no? Yan? yeah. Damn. Pero mas gusto ko pa rin yung balatong ko. Mama. Tapos, may paminta at asin. Ang ata-ata. Siyempre yung dilis ulit. May sili. Tapos si basil. Ito, sa bahay. Galing sa tanim ko yan. Malaking lemon. Lagyan natin dyan. Okay? Wow, galing-galing naman ni Bernaka. Galing-galing ah. How much is that? So I'm gonna cut it in half so it's Oh, cut mo ganyan. oh, Galing ah. so He's gonna cut it. Go ahead. try that space. Good job, Roy. Good. Wow, nice. Look it. Tapos, good job, Roy. Mr. Chef. Si Basil. The best. Lilit na lang dahon. Okay. Yung aking munggo ready na. Okay, kain na kayo. Pwede na to. Balatong, munggo. Okay, patay. Yan. Okay na yan. Okay na yan, okay na yan. O, siguraduhin yung may rice kayo ha. Sobrang yung sobrang steak gabi. Sino kung maalat ba? Maalat ba? Wala kasi yan eh. Kasi maalat na yung karne nung kahapon eh. Tama-tama lang. Okay, Sam? Ayos. Sige, tirahin mo. Tira.